Matapos itong masilaya ni Manong Buti, dali-dali naman niyang sinigawa ng kanyang mga kasama ukol sa ginawa ng mga katutubo. Sa muling pagsilay nila sa kinaroroonan ng mga ito, kitang-kita nila ang pagdausdos at paggulong ng iilang katutubong nadulas sa napakatarik na pangpang. Bagaman may namamatay na sa pangkat ng mga ito, hindi pa rin yun nagiging rason upang tumigil sila sa kanilang paghabol sa grupo ng mga magnanakaw. Nang marating ng mga katutubo ang patag na lugar sa ibaba ng lawa, agad naman nilang sinugod ng walang patid sila Manong Buti. Halos magliparan na noon ang lahat ng sibat at palaso, gawa ng desperado na ang mga katutubong yon para mapigilan ang kanilang pagtakas. Ilang minuto pa ang lumipas, ramdam na noon nila Manong Buti ang paghabol ng mga ito sa kanilang pangkat. Hirap na hirap kasi sila noong umusad. Sa kadahilan ng bawat pagpasa ng dalawa niyang kaibigan sa sako, nararamdaman nila ang biglaang pagbigat nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtakbo, halos lumabas na ang dila ni Bitang dahil sa pagod. Ayon sa kanya, na noong mga oras na yon, 10 beses na ang bigat ng sako na kanyang pinapasan. Nadaragdagan ang bigat ng sakong yon sa tuwing nagsasalitan sila ni Miguel nang sa hindi malamang dahilan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang pangpang kung saan sila unang nanggaling. Dali-dali nilang inakyat ito sa pagbabakasakaling magagawa na nilang matakasan ang mga katutubo pag-ahon nila sa lugar na yon. Subalit, dahil sa bigat ng sakong dala nila, naging imposible para sa kanilang grupo ang makaahon roon ng mabilisan. Pagdating ng puntong nakalapit na sa kanila noon ng mga katutubo, agad naman nila itong sinukol habang inaambahan ng saksak ang sinuman sa kanilang tatlo na nagpupumilit tumakas. Nang masipat ni Manong Buti na wala nang magagawa ang kanilang grupo, ninais na lamang niyang sumuko ng mahinahon. Alam niya kasi noon na hindi sila sasaktan o papatayin ng mga katutubo sa kadahilan ng kitang-kita niya sa mga mata nito na napipilitan lang ang mga ito na gumawa ng dahas dahil sa kanilang pinoprotektahang paniniwala. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga tinalian ng mga katutubo ang kanilang mga kamay at paa at mabilisang dinala sa kanilang pugad. Wala naman noong nagawa sila Manong Buti kundi ang sumunod sa nais ng mga ito. Sa pag-alis nila sa lawa, doon naman nila nasipat ang pagbalik ng sako sa dati nitong kinalalagyan ng iilang mga katutubo. Inalayan din ito ng iilang dasal ng sa hindi malamang dahilan. Manong Buti, paano yan? Hindi na natin makukuha ang sakong yun. Wika ni Bitang habang sinisipat ang pagpako ng mga katutubo ng kadena sa tipak ng bato. Huwag ka mag-alala, Bitang. Hindi pa huli ang lahat. Kung inakala nilang hanggang dito na lang ang ating magagawa, nagkakamali sila. Sagot naman ni Manong Buti. Nang marinig ito ni Bitang at ni Miguel, doon nila napagtanto na merong pinaplano ang kanilang pinuno. Sa pagdating nila sa pugad, mabilisan naman sila noong itinali sa kawayan at kasabay nito ang pagsikumpulan sa kanila ng iilang mga mandirigmang katutubo. Hinayaan lang naman ito nila Manong Buti sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na wala na sila noong magagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, may mga katutubo naman noong nagsilapit sa kanila upang tanggalin ang mga nakasukbit na gamit sa kanilang mga katawan. Sa pagkaalis noon ng kanilang mga agimat sa katawan, doon naman dahan-dahang lumitaw ang 5 diablong matagal na nilang hindi nasisilayan. Bitang, nakikita mo ba ang nakikita ko? Sila ang magsisilbi nating susi para tumakas sa lugar na to. Wika ni Manong Buti. Kasabay ng pagwika nito
ay siya namang labis na pagkagulat ni Bitang dahil sa mga nilalang na lumitaw sa kanilang harapan. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa mga katutubo nang masipat nilang magsilapitan ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay ni Manong Buti sa isang katutubong nakasuot ng kasywal at moderno, doon niya napagtanto na maaaring marunong yon ng lengguaheng Tagalog. Pinilit niya ito noong tanungin at kausapin sa pagbabaka sakaling totoo ang kanyang haka-haka ukol sa katutubong yon. Wala kaming ginagawang masama. Pauwiin niyo na kami. Sigaw ni Manong Buti habang papalapit ang mga ito. Nang marinig naman yon ng mga katutubo, agad naman yung nagsikumpulan upang malaman ang nais iparating na mensahe ni Manong Buti. Maya-maya pa, bigla naman siya noong napatahimik nang masipat niya ang lalaking yon na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Hindi na dapat kayo pumunta rito. Alam niyo ba kung nasaang lugar kayo ngayon? Alam niyo ba kung anong kinakaharap ninyong sitwasyon ngayon? Mga magnanakaw! Hindi niyo man lang pinag-isipan kung anong panganib na maidudulot sa pag-ahon ng sakong yon. Wika ng lalaki. Nang marinig ito ni Manong Buti, agad naman siyang napatahimik sa kadahilanang wala siyang kaide-ideya kung ano ang nais ilahad ng lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nag-umpisang magkwento ang lalaking yon ukol sa bagay na nais nilang nakawin sa lugar na yon. Ayon sa lalaki, hindi lang ordinaryong sako ang naroon sa kadahilanang nagtataglay yon ng mga kalansay ng isang sinumpang demonyo. Ano ba ang gusto ninyo mga kaibigan? Buhayin ang demonyong inilalayo namin sa mundo? Pag-isipan niyo ang panganib na maaaring maidulot nito sa iyo at sa mga tao. Wika ng lalaki. Ayon pa rito, ilang daang taon nang nananahimik ang sakong naroon sa ilalim ng lawa magmula noong selyuhan ito ng mga nagdaang dalubhasang antingero. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ng lalaki ang nakatagong istorya ukol sa lawa at sa demonyong nakakulong sa kaila-ilaliman nito. Habang nakikinig noon sila Manong Buti, animoy para naman sila noong mga mumunting bata na labis ang pagkagalak makarinig lamang ng isang natatanging kwento. Matapos itong mailahad ng lalaki, tila ba hindi napigilan ng kanilang grupo ang magdalawang isip ukol sa misyon nilang isasagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang nilisan ng lalaki nang walang kahit na ano pang binibitawang salita. Sa paglalim ng gabi, patuloy pa rin silang nananatiling nakagapos sa bawat poste ng kawayang nakatayo sa gitna ng pugad ng mga katutubo. Manong Buti, sa tingin ninyo, totoo kaya ang sinasabi ng lalaking yon? Tanong ni Bitang habang tinitingnan ng kanyang mga kasama. Hindi ko din alam kung totoo yun, Bitang. Pero kung totoo man, maging masaya tayo dahil nakarinig tayo ng isang napakagandang kwento. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos niya noong makapagsalita, agad naman niyang binalikan ang kwento na narinig niya sa lalaki. Ayon sa kanya, ilang daang taon na ang lumipas, merong dalawang magkapatid na nagmana ng malalim na karunungan sa kanilang amang isang dalubhasang antingero. Sa pagkamatay ng padre de pamilya ng kanilang tahanan, doon nila nalasap sa unang pagkakataon ang mga gamit at mutya nitong tangan na siyang nagbigay katanyagan sa kanyang pamilya. Ang minana ng panganay na kapatid, isang mutya ng kidlat na merong nakaukit sa katawan nito na isang lihim na pangalan ng nasabing mutya. Nagtaglay din ng panganay na yon ng iilang mga libreta na ang pangunahing silbi ay pangkombate. Ang kapatid naman niya noon, nagtaglay ng isang mutya na kung tawagin ay dignum.
Pirasong kahoy lamang ito, subalit nagbibigay ito sa may tangan ng labis na kapangyarihan. Sa ilang taong pagsasanay nilang dalawa, hindi na malaya ng panganay na unti-unti na palang nahuhulog ang kanyang kapatid sa mga kamay ng dyablo. Sa pagsapit ng ikawalong Biyernes Santo, magmula noong nahawakan nila ang kanilang mga karga, doon na nga naganap ang mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Sa pagbalik ng kanyang kapatid sa kanilang tirahan, agad namang napansin ng panganay ang hindi kaaya-ayang presensya na pumapaikot sa katawan ng kanyang kapatid. Ilang ulit niya pa itong tinanong kung anong nangyari pero bigo siyang makakuha ng kahit na anong impormasyon. Pagtitig niya sa dibdib ng kanyang kapatid, bumungad sa kanyang mga mata ang dignum na halos magkaugat na dahil sa tindi ng pagkakapit. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, doon na niya dahan-dahang nakikita ang pagbabagong anyo ng kanyang kapatid na patuloy na nakatayo sa harapan ng kanilang bahay. Pagsiuslian ng mga sungay sa kanyang noo, dali-dali naman niyang sinugod ang kanyang nakatatandang kapatid na punong-puno ng intensyon na kitilan yon ng buhay. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, naroon pala sa loob ng bahay nila noon ang iilang mga maestrong tinawag nito para hinga ng tulong. Pagtungtong ng kapatid niyang yon sa kanilang bakuran, bigla na lamang itong napaluhod nang makarinig siya ng mga pagsitugtugan ng mga tambol na merong mga bumabalot na mga usal. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikinig sa ingay na yon, tanging pagtakip na lamang ng kanyang tenga ang kanyang nagawa habang patuloy itong nilalabanan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong napatayo at kasabay nito ang kanyang muling pag-atake sa kanyang nakatatandang kapatid. Nang masipat naman yon ng panganay, agad itong kumuha ng tabak at mabilisan yung itinarak sa dibdib ng nilalang kung nasaan naroon ang dignum. Matapos ang mga pangyayaring yon, muli na namang tumayo ang lalaki na parabang wala itong naging kamatayan. Sa pagsilay naman doon ng iilang maestrong tumulong, agad silang naglatag ng isang ritual para maikulong ang wisyo at katawan nito sa isang sisidlang gawa sa balat ng pinagtagpi-tagping hayop. Matapos nilang maikulong ang papausbong na demonyo, mabilisan nilang nilakbay ang mga kabundukan ng Itogon, marating lamang ang lawa ng Pinga. Bago nila ilibing sa gitna nito ang katawan ng kumakawalang demonyo, ibinili nila sa mga katutubong naroon na bantayan ng nilalang at ipasa ang trabahong yon sa pag-usbong ng kanilang susunod na henerasyon. Ayon pa sa kwento, na bago bumalik ang tubig sa lawa, ang mga maestrong tumulong noon sa panganay na antingero, isinakripisyo ang kanilang mga buhay sa mismong ritual na kanilang ginawa sa lugar. Doon ay sumama sila sa kinahimlayan ng demonyo upang masigurong sa pagtagal ng panahon, mananatili ang bisa ng kanilang orasyon at ritual sa lawa. Doon din na pag-alaman nila Manong Buti na sa mga katutubo pala orihinal na nanggaling ang agimat na ibinigay sa kanila ng negosyante. Matapos niyang babalikan ang kwentong yon, halos naging palaisipan naman para sa kanya kung papaano na pasakamay ng negosyanteng kanilang pinagsisilbihan ang isang kagamitang matagal ng panahon na iningatan ng mga katutubo. Sa pagsapit ng umaga, halos wala naman naging maayos na tulog ang tatlo. Buong magdamag sila noong gising para lamang mabantayan ang kanilang mga sarili sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Sa pagsikat ng araw sa kalupaan, halos maramdaman na nila Manong Buti ang labis na init sa paligid. Wala kasi sila noong mga suot na saplot na maaaring magbigay proteksyon sa kanila sa gitna ng tirik na araw. Nakakaramdam na din ng panghihina noon ng kanilang mga katawan, gawa ng hindi sila pinapakain o pinapainom ng mga katutubo. Kinahapunan,
Parang lantang gulay na ang tatlo dahil sa ilang oras na silang nakababad sa initan. Sa pagbaba noon ng araw, muli na naman silang binisita ng mga katutubo upang matingnan ang kanilang mga kalagayan. Nagsisisi na ba kayo sa inyong mga kapangasan? Kulang pa ang parusang yan para sa ginawa niyong bagay kagabi. Wika ng lalaki. Nang marinig naman ni Manong Buti ang sinabi nito, agad naman niya itong tiningnan ng seryoso habang sumasagot ng, Wala naman kaming ginawa, di ba? Sinusunod lang namin ang pinag-uutos ng aming parokyano. Pasalamat pa nga kayo eh. Wala kaming pinatay sa inyo, kahit napakarami na naming pagkakataon para gawin ang bagay na yon. Bakit? Wala ba kayong pinatay sa amin? Nakakainis ka. Paano mo masasabing wala? Gayong marami kaming bangkay na nakuha na nasa lawa. Sagot naman ng lalaki. Dagdag pa nito na wala ng ibang sisisihin noon sa pagkamatay ng kanilang mga kasamang nadulas sa lawa kundi ang grupo nila. Inilahad din noon ng lalaki dahil sa pangyayaring ikinasawi ng iilan sa kanila, magbabayad sila Manong Buti ng kanilang mga buhay para sa kanilang mga ginawang hindi tama. Nang marinig naman yon ng kanilang grupo, doon nila napagtanto na hindi na sila makakalabas sa lugar na yon kung hindi sila gagawa ng paraan. Sa pag-alis ng katutubo, nagbigay naman ng utos si Manong Buti sa dalawa sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin para makawala. Bitang, sa ngayon kayong dalawa na lamang ang aking inaasahan. Nais kong sumpain niyo ang Panginoon para pumasok sa inyong katawan ng mga demonyong kakambal ng ating grupo. Ito na lamang ang naiisip kong gawin para makalabas tayo dito ng ligtas at buhay. Wika ni Manong Buti. Nang marinig ito ng dalawa, tila ba nag-alangan ng mga itong sundin ang nais ng kanilang pinuno. Labis nilang ikinatakot ang bagay na yon sa kadahilanang alam noon nila Bitang na kahit ang mga baliw, hindi nagagawang sumpain ang nilalang na merong likha ng lahat. Ilang oras pa ang lumipas, nananatili namang pinag-iisipan ng dalawa ang sinabi ni Manong Buti. Sa muling pagtalikod ng araw sa kalupaan, doon na nga napagpasyahan nila Bitang na sundin ang nais ng kanilang pinuno. Nasipat kasi nila noon ng mga katutubong inihahanda na ang mga matatalas na sibat para ipukol sa kanilang mga katawan. Habang dahan-dahan nila noong isinusumpa ang Diyos, kitang-kita naman ni Manong Buti ang pag-iba ng mga aksyon ng mga ito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang lumitaw sa kanilang harapan ang mga demonyong patuloy na sumusunod sa kanilang grupo. Sa isang kisap mata lang, naging mga itim na usok ang mga ito at kasabay nito ang kanilang pagpasok sa mga tenga, ilong at bunganga ni Miguel at Bitang. Matapos ang mga pangyayaring yon, nananatiling kalmado lang naman noon si Manong Buti. Maigi siya noong nakaantabay at nakikiramdam sa buong paligid upang makapagbigay ng isang perpektong hudyat sa kanyang mga kasamang sinapian ng mga demonyo. Pagtungtong ng 8:00, mabilisan naman niyang inutusan ng kanyang dalawang kaibigan na kumawala sa mga kawayang kanilang pinaggagapusan. Kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang biglang maputol ang lahat ng taling pumipigil sa kanila at kasabay nito ang paglapit sa kanya ni Bitang upang mabilisan siyang kalagan. Pagsilay naman ng mga katutubo sa kanilang ginawa, agad namang naalerto ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Pagbagtas nila noon ng daan patungo ng lawa, rinig na rinig nila ang pagsisigawan ng mga katutubo sa lugar. Dahil sa bilis ng pagtakbo noon nila Bitang, kung kaya't nagawa nilang marating ang lawa sa halos napakabilis na panahon. Pagdating nila doon, agad namang inilaglag ni Manong Buti sa tubig ang sumpa ng lawang nagawa niyang mahanap noong mga panahong binabagtas nila ang daan
patungo sa kinaroroonan ng sakong nakaselyo sa lugar. Paglubog nito sa tubig, bigla naman niyang nasipat ang pagpula ng buwan at ang dahan-dahang pagbaba ng tubig sa lawa. Nang mapagtanto nilang kaya na nilang suungin ang ilalim ng lawang yon, mabilisan naman nila itong ginawa sa kadahilan ng rinig na nila ang pagsitakbuhan ng mga katutubong papalapit sa lugar. Nang masipat naman nila Bitang ang kinaroroonan ng sako, mabilisan nilang tinapyas ang kadenang nakakabit sa bato at dali-daling binagtas ang daan patungo sa kabilang dako ng lawa. Pagdating roon ng mga katutubo, ang tanging nakita na lamang nila ay ang grupo ni Manong Buti na papaahon sa kabilang dako ng dalampasigan. Masyado na itong malayo para sa mga katutubo, subalit pinilit pa rin nilang sundan ang mga ito. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalayo ang kanilang grupo sa mga kamay ng katutubo. Pagdating nila sa isang paanan ng bundok di kalayuan sa baryo, agad namang ibinaba ni Bitang ang kanyang daladalang sako. Ilang minuto pa noon ang lumipas, agad namang nagsususuka ang dalawa na parabang may kung anong masamang bagay ang pumasok sa kanilang mga sistema. Hinayaan lang naman ito ni Manong Buti. Sa kadahilan ng alam niyang nawawala na ng bisa ang kapangyarihan ng demonyong pumasok sa kanila. Maya-maya pa, tuluyan na ngang bumalik ang sariling ulirat nila Bitang at kasabay nito ang kanilang pagramdam ng labis na panghihina. Halos nakakatakot ang panghihina nila noon sa kadahilan ng sinasabayan nito ng panginginig ng kanilang mga katawan at pagbulwak ng dugo sa kanilang mga bunganga. Nang masipat ni Manong Buti na dahan-dahan ang bumabalik sa ayos ang dalawa, doon na niya ito sinubukang kausapin. "Bitang, ayos lang ba kayo? Naririnig niyo ba ako?" tanong ni Manong Buti. Oo, Manong. Naririnig ka na namin. Ayos na ho kami. Sagot naman ni Bitang. Nang marinig ni Manong Buti ang sinabi nito, dali-dali naman niyang tinulungan ng dalawa na makaupo. Ilang minuto pa noon ang lumipas, agad naman nilang binaybayang daan patungo sa terminal ng mga sasakyan. Maigi nila noong itinago ang kanilang mga pagkakakilanlan sa takot na baka nakarating na ang mga katutubong yon sa lugar na kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakaalis ang kanilang grupo sa Itogon. Halos iniiwasan nila noong magmasid sa mga lugar na kanilang dinaraanan sa takot na baka magawa silang makilala ng mga katutubong maaaring maligaw sa lugar. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang naging panatag ang kanilang kaisipan. Labis-labis noon ang pasasalamat ng grupo nila Manong Buti sa kadahilanang naging matiwasay ang kanilang biyahe. Wala na din sila noong nakitang katutubo sa bawat lugar na kanilang dinaraanan dahil sa masyado na itong malayo sa lugar ng Itogon. Nang marating na nila noon ang Maynila, dali-dali naman nilang binagtas ang daan patungo sa kanilang tahanan. Hindi na muna sila noon nagbigay abiso sa negosyante sa kadahilanang mas ninais nilang ipahinga ang kanilang mga sarili. Kinaumagahan paggising nila Manong Buti, laking gulat na lamang nila nang bumungad sa kanilang harapan ng negosyante. Buti ako, kuha na to sako ha. Eto bayad, kayo na bahala, hati-hati dyan ha. Wika ng negosyante pagmulat ng mga mata ni Manong Buti. Di pa man niya noon sinasang-ayunan ng sinabi nito, agad naman niyang nasipat si Gibo na dahan-dahan ang pinapasa ng sako. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang umalis ang negosyanteng yon na parabang meron itong hinahabol na oras. Dahil sa pagod at bugbog na kanilang natamo, tila ba wala silang naging lakas upang sumagot sa mga sinabi nito. Sa pag-alis ng negosyanteng yon, dahan-dahan naman noong tumayo si Manong Buti para bilangin ang mga salaping iniwan nito.
Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang lumapit si Bitang sa kanya habang nagwiwika ng, Manong Buti, ba't hindi mo pa pinubuksan ang sako? Sayang naman ang pagod natin kung hindi natin makikita ang nilalaman nito. "Hayaan mo na, Bitang. Wala na eh. Nakaalis na." Sagot naman ni Manong Buti. Sa pagpapatuloy ng kwento, muli na namang luluwas ang kanilang grupo sa pinakadulong parte ng Pilipinas. Okay, grabe, sobrang angas. Alam nyo, dun sa first part nitong dito sa lugar na to na pinuntahan nila Manong Buti, yung biglang may lumabas na malaking serpente, tas duguan yung buwan. Alam nyo, naisip ko yung Bakunawa eh. Di kaya yun, may kinalaman. Yung parang, di ko alam kung natatakot ba yung Bakunawa na lalabas yung demonyo o nagbubunyi siya kasi may lalabas na demonyo. Hindi ko lang naintindihan gaano. Tsaka hindi ko alam kung ano yung eksaktong mensahe kung bakit may serpente. Pero dun sa pangalawang pagkakataon, pansin nyo, wala na yung serpente pero dumugo pa rin yung buwan. Anong ibig sabihin nun? Pinoprotektahan din ba ng serpente yung bangkay ng demonyo o kaisa siya nito? Magandang pag-usapan sa comment section yan. Kaya tara, yung opinion nyo, i-comment ninyo. Pero Manong Buti pa rin tayo Dire-diretso to para makapag-ikot-ikot naman tayo sa ibang parte ng Pilipinas. Yun lang. Salamat.